Good morning, Alan Bartolome. Good morning. Ayan, at welcome po sa ating palatuntunan. Okay. Sa baging ito ng ating palatuntunan, meron po tayong guest. Yan. Pakilala mo na, parang Alvin. Ang guest natin ay isang beauty queen, mga kabrigada. Yun. Beauty queen from Barangay Telebastagan. Ito, kasama natin ngayong umaga ang event organizer no? ng Barangay Telebastagan. By the way, binabati muna natin ang sa magandang umaga si Cap Elmer Manguera. Yan. Yes. Ng Barangay Telebastagan at si SK Almarie Lingat. Ayan, ha? Congratulations dahil siya nakapasa sa, sa board ba? Tama ba yun? Ayan, yan. Bilang siya ngayon ay ganap ng isang pulis. Ayan. Talaga. Ayan. At nag-invite nga siya actually sa kanilang celebration. Ayan, sige. Sige. Ito na mga kabrigala, kasama ho natin ngayong umaga ang event organizer po dyan sa Barangay Telebastagan, si Fergie Arcilia. Ayan, magandang umaga. Sige, bumati ka muna. Hindi ko siya nakilala kanina. Hindi mo nakilala kanina? Kasi blooming siya ngayon. Yung mic niya. Ay, wala pa siyang mic. sorry Ayan. Sorry. Ayan. Morning. Morning. May paabakan po kareng Kapampangan. May nagbago sa'yo, Ferdy. May nagbago. Ano nagbago? Ano bang ginamit mo at gumanda ka ngayon eh? Salamat po. Yeah. That's a compliment. Ano ba? Thank you. Salamat po kahit na galing sa work, maganda pa rin. Yan naman eh. Siyempre. Sige. Sige, ano bang gusto mong mapagalaman ng ating mga nakikinig? So, nandito na naman po kami ng Barangay Telebastagan. Meron po akong ipo-promote dahil meron na naman kaming upcoming event. So, August 14 is yung pong Miss Gay Queen of Telebastagan 2019. Ongoing pa po yung registration namin for Miss Gay. Miyerkules yan, no? Miyerkules? Apo, Miyerkules. And yung pong big event is Lakan at Mutya ng Telebastagan. So, yung pong mga kabataan namin napaka-confident lumaban at mapakita ang kanilang talento. So, yun po ay August 15, yung Webes. Yun yung coronation night. Ayun. And syempre, yung mga organizer is Mr. Martel Quito Cruz and to Miss Irene Lazatin, ng aming treasurera. And of course, sa tulong din po ng aming barangay captain, Elmer Manguera and Council, together with SK Chairwoman Almarie Lingat and SK Council. And for SK Chairwoman Almarie Lingat po, congratulations po sa kanya. Yes, congratulations. Nakapasa siya bilang criminology na. Yan. Isa na siyang kriminal, ganon? Isa na siyang pulis. Yan. Magtatapos ka ng criminology. Oo nga, Criminology ba? Yeah, Criminology. Takot na takot ako niyan, kumuha niyan noon eh. Bakit? Kaya ngayon, criminologist na siya. Yan, criminologist. Siya dalubasa sa mga crime, sa mga batas at sa mga alituntunin na may kaugnayan sa krimen. Yun. Tama ka dyan, tama ka. Pwede kang magpa-check up sa kanya, pare. Pwede. Maging General's daughter. Ayun, the General's daughter. Colonel Lingat at saka kay Superman niya si Mrs. Maricar Arcilia. Yan. Nakita kami nung isang araw, silang dalawang mag-ina. Yan. Ayun, Kapistahan ba sa Telebastagan, Verdi? Opo, actually sa Telebastagan dahil marami kami. Maraming piyesta yan, ano? Maraming piyesta. Parang kailan lang po, di ba, nung January. So yun po yung sitio namin. Sitio San Pablo and Sitio Roseville. So ngayon po, yung fiesta is sa kabilang sitio yan? naman. Sitio San Rafael at saka Halibutbut. Dalawa. All Angel Village. Ayun. Marami po kasing sitio yung Telebastagan. Malaki rin kasi yan. Opo. So hindi hiwa-hiwalay yung kapistahan sa Telebastagan. Hindi sabay-sabay. Doon sa amin kasi may ganyan din. Hiwa-hiwalay din. May kalye. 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 Yung pinakasikat doon sa Kalye Matakla.
Ang pangit naman ang pangalan niya, Sus Mariosep. Trabaho. Hindi, nagpapatawa lang ako. Sige. Invite mo yung mga listeners Yun po. and viewers Kung natin. gusto nyong manood. Naka-Facebook Live kaya yes po, tayo ngayon naka-Facebook eh. Live po ako yeah. kay Babaeng Kapampangan. So, please follow the FB page of Yeah. Babaeng Kapampangan na lagi pong pinopromote ni Sir Alvin. Nakalpong salamat ka rin Kapampangan. Follow Babaeng Kapampangan on FB page and kayang YouTube channel, Fergie Arcilla, hashtag Babaeng Kapampangan, may Kenny Tukika. Yeah. And kayang Facebook Ayun. Live, nakasalamat ka rin Manuel Bempo, ka rin mag-share. Tune in na po, kabrigada. Yeah. Yan, Thank you. So, yeah. balikan mo yung mga activities. Tama, yung mga activities. Oh, yeah. At saka yung mga scholars. Yung po palang mga scholar ni SK Chairwoman Almarie Lingat, meron po tayong awarding for tomorrow. Naka-post po sa Facebook page ni SK Almarie, which is SK Barangay Telebastagan, City of San Fernando. So FB page, nandun po yung mga update. Kailangan lang nating magdala ng valid ID or school ID sa mga nakapasa at makakakuha ng scholar for tomorrow. And Oy. yung pong awarding is Sitio Kalibutbut sa likod po ng barangay hall namin. Wow. Okay. And of course, for again, for giving the school supply po sa Aba, dalawang meron ding free school supplies, ano? Yes po, nagbigay si SK ng more than 500 Kita mo nga na school naman. supply sa Ay. Telebastagan Elementary or Oy. Telebastagan Integrated School Wow. and San Pablo Integrated School. Yun sa may tapat ng Sacred Heart Chapel. Yes po, Ayan, malapit sa Save More. Save more. Ayan, tama. Oo. Okay, meron pa? Okay? And pwede pong bumate. Sige. Oo naman. Oh. Sige. Maraming salamat 350, isang bate. sige. Maraming salamat po kay Mr. Raf Lalek of Fat Cup PH. Yung Fat Cup po is mga burger sila. Papadalan po namin kayo dito. Hoy! Wag na. Nakabala ka pa. So, Sige, Mr. naman. Raf, wag na daw po silang Wag na. Huwag niyong kalimutan yung drinks, ha? Baka mabulunan kami. So, yun po, yung pong Fat Patay, Merry Christmas. Hindi, meron kasi silang mga burgers na malalaki. Naku, lalo na, Birds, bawal kami ng burger. Oh, bakit? Na konti. Cheeseburger pwede. Lagyan nyo ng cheese, ha? Sige po, sasabihin ko kay... At saka huwag mo nang dagdagan, ha? Konti lang kami rito, 20 lang. Ano yung burger na yun? Fat Cup PH po. Aba, Fat. saan yan? Fat Cup. Cup And actually, PH. hindi pa po siya resto. Nagdi-deliver siya around online, Angeles. online. Yes, online po. Ayun. Then around San Fernando hanggang Telebastagan, 50 pesos. Pero Ayun. yun po talagang mga burger ng Fat Cup PH is napakalaki. At saka yung mga Ayun. wings niya is Maganda, matikman masarap. natin yan. Yes Oh. po. Papatikman po ng Fat Cup. Hi, Fat Cup! Sir Yeah. Rap! Hoy, thank you. Benta mo Dito. bata nga balo. Yes Yes, po, tikman manyaman. ng mabalo. Yo. Sige. Thank you. Meron ba? Wala na. Yun po, basta maraming dakal Yeah. salamat King Brigada. Wala ka ng papasalamatan? Hair and makeup. Makeup. Fresh hair and makeup Yeah. lang po. After work, syempre. Yeah. Ay, meron pa po pala. Sorry. Sino? So, yung Origo company na pinapasukan ko po. Origo BPO. Origo? Yes po. Oh. Mar- May burger din yan. Wala na. Wala. So, Origo BPO sa Clark, kay Sir Hart Dison, Mr. Alvin Distor, TL Angelo. Nandito na po ako sa Brigada. Tsaka sa mga nanonood sa Origo. Ayan. Origo family, building Okay. better teams. Alright. Yan. Thank you, Ferdy. And once again, salamat sa pagbisita mo. Yes po, maraming salamat din po. Ayan. Thank you. Thank you. Supportahan po ninyo mga activities dyan sa Barangay Telebastagan. Okay, ulit mo yung activities. Ayan. Yes po, so again, Miss Gay Queen of Telebastagan 2019, this coming August 14, Lakanan Mutyaning Telebastagan 2019, August 15. At saka po pala yung mga pictures ng mga candidates namin sa Lakanan Mutya, nakapost sa Facebook ni Babaeng Kapampangan. Follow tane po Babaeng Kapampangan. Then, more like, more share for the pictures. Kasi ma-award po sila ng mga cash prizes kasi meron
Babaeng Kapampangan Facebook Choice Award. Yun. Dapat Alright. nakita ko na yung babaeng Kapampangan na yan. Magugulat kayo pag nakita nyo. Sobrang sexy, mga kabrigada. Sobrang ganda ni babae. Sobrang ganda. Yan. Okay, thank you so much, Birds. Balik ka po. ulit, ha? Thank you. At Thank you, thank you. good luck sa inyong mga activities. Alright, mga kabrigada, tapos na ang ating palatuntunan. Bago tayo magtapos, batiin muna natin, mga kabrigada, ang mga dapat nating batiin. Ayan. Happy birthday kay Lorenzo Cruz. Abay, Mamang Luring. Kapatid din nanay ito, kabrigada Alvin. Kapatid ba niya? Batang-bata pa si Uncle Lawrence, 83 years old. Aba, kita mo nga naman. Paano yan? Ano pa siya? Still kicking. Ba, ayos May asim pa. Wow, kita mo. And also, happy birthday to Vanessa Marie Malyari Baluyot, Agagwagwa, Pampanga. Yun. Yan, anak na yata ng ating bahay ni Netang. Happy birthday po sa inyo at sa lahat po ng mga nagse-celebrate ng kanilang kaarawan sa araw na ito. Thank you. Thank you, thank you. Teka, wala ka na babati? Wala na, okay na. Okay, kita-kits na lang ho tayo sa darating na Lunes. Fiesta official ho yan, ha? Holiday. Yes, happy holiday. Tama. Pero dito sa amin sa Brigada tuloy Walang holiday. ang ating pong serbisyo publiko sa ating pong mga viewers at sa ating mga listeners. Ito po ang inyong kabrigadang John Susi. At kabrigadang Alvin Masangkay. Sa inyong palatuntunang Tira Brigada ng 92.7 Brigada News FM Pampanga. The Music and News Authority. Susunod na, tutuki! Susunod na, makakasama nyo na si Super M para sa Drive-Thru. Leng! Muli na ko. Bye-bye! God bless! Inyong napakinggan